Ayan, magandang araw mga kanegneg. Nandito naman tayo sa panibagong vlog ko. Ngayon ang gagawin ko, pupunta ako ng dagat, maliligo ako. Ayan, magandang araw mga kanegneg. Nandito naman tayo sa panibagong vlog ko. Ngayon ang gagawin ko, pupunta ako ng dagat, maliligo ako ng dagat. Tapos pupuntahan ko yung bangka, lilinisin ko. Tapos papaandarin ko, iikot ako ng mabilis lang. Iikot ko yung bangka, ano ko, testing ko kung maganda yung takbo. Yan mga kaniknik, ito yung lugar namin dito sa probinsya. Sa mga supporters ko nga pala dyan, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking channel. Patas ng patas yung ating subscriber, maraming salamat sa inyo. Sana ipatuloy nyo akong suportahan. Hindi naman ito lalaking channel ko nang hindi dahil sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Ako'y nagpapasalamat ng gusto sa inyo mga kaniknik. Maraming salamat. Tara mga kaniknik, samahan nyo ako. Pupunta tayong dagat, tara. Medyo malayo yung dagat, magmamotor ako baka nagnig. Ito. Ano yung motor ko, sa unahan yung motor ko. Tara. Ayan mga kanignig. Mamaya pagkatapos ko ng dagat, pagkaligo, kung papakain naman ako ng mga alaga kong manok. Ayan mga kanignig. Tara. Kaya mga kanignig, yan ako paano. Ano? Gusto yung bangka. Takus! Ayan mga kanignig, tayo biyahe tayo papuntang dagat. Kaya kanina lumiko na ako dito sa papunta sa baryo na ako. Pare. Ito ang gamit ko mga kanignig.
Ayan, magandang araw mga kaneknek. Nandito naman tayo sa panibagong vlog ko. Ngayon ang gagawin ko, pupunta ako ng dagat, maliligo ako ng dagat, tapos pupuntahan ko yung bangka.